Andad na ti Rasul sallallahu alaihi wasallam ikapatayong buwatan no Adam. Namia putro din sulang wano amalian inuntabu. So minibgay niya na sadaqatun jariyah. So sadaqatun jariyah dataro mga masjid, niya kaugup, niya kasidka ko mga masjid, niya kasidka ko mga madrasa. Gusto mga pedapkos ba ng mga Muslim sa kamapian na taman sa kabangkita ko dunia na pumbalasan na diyang kuto bara sadaka sa din sa di makangguna sa diyang kuto ang mas kita ko diyang kuto madrasa. Ikadua mga ripno Allah na so mini pamangdo niya na ilmu yan. Ilmu alinang. Ilmu ada sanin-saningan. Ilmu apkusban na sampurne na so ilmu sangga.